like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 na. Every day's like my iPod stuck on replay, replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing na na na. Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube at syempre mga Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyong lahat at kasama niyo naman ang pinagkaitan ng kaseksihan pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Halo Madrid Nation! At ayan na, Thursday na! At tapos na ang ating linggo kaya dyan sa kapidad, sa mga kumakain dyan, galingan niyong kumain at huwag niyong pababayaan ang inyong mga sarili. Kaya naman huwag niyong kalilimutan na mag-heart and mag-wow sa ating live for today. Dahil sobrang excited ako ngayong araw dahil lagi naman natin pinaghahandaan ng ating mga guests. So ngayon grabe, ayan ayan music nga Miss Kim. Pero bago ang lahat, hindi ko pala nasabi ang greetings kahapon. So sa lahat pa ng may mga greetings, hindi ko to nasabi kahapon, pero ngayon babatingin natin sila. At sa mga gusto pang mag-greet, i-comment nyo lang dyan at pwede nyo ring i-message sa Madrid Gallery na chat box sa ating mga employees. At sa mga hindi naman na employee ng Madrid, dyan sa mga audience natin na pwede kayong mag-comment ng inyong mga greetings dyan. So, hihintayin ko ang inyong mga greetings dyan, mga kaibigan. Ayan. So, ngayon, eto na. Halo sa mga anakis, tara na, hiking na ulit tayo. Hi sa lahat ng viewers mo, Miss DJ sa team naming simple na at maaasahan pa. Halo DJ Ai, pa-shoutout naman ako sa mama ko na si Carmen Abalos at sa team PSB Repo na mga gwapo at sa bago naming kasama na si Reynan T. Ayan. Hello DJ, pa-shoutout naman sa Serenity Team. Ay, mga gwapo tsaka magagandang Serenity Team. Halo. Ayan, thank you daw. Halo, isang shoutout naman ulit para sa team ng Serenity.
pakibati na rin ng rich family. Kasama ko dito sa rich family, haha. Yung poorest of them all, baka naman, ako kasi yung poorest of them all. Halo, thank you. Ayan, sa Millionaires Club namin, ayan. So, ayan, sabi ni Miss Kimberly Pace, halo. Ayan, so sa mga gusto pang mag-greet, mag-greet lang kayo habang hinihintay ko ngayon yung greetings, i-describe ko muna ang ating napaka-guwapong guest. Isang music naman dyan, Miss Kim, para sa ating guwapo, gandang guest. Ayan. Okay, so, ayan, hintayin natin na, ayan, di ba? Ang sexy! Kasi, mamaya pa. Hindi pa ka naman. So, sige, papakilala natin siya. At ako, kamustahin natin siya ngayong araw. Okay, so bago ng lahat, syempre gusto ko muna siyang i-describe. Sabi ko nga, happy-go-lucky cutie, all around beshi. So, sabi ko, pinangako ko sa inyo na i-explain ko bakit nga ba ang topic namin ngayon ay work attitude. Kasi lagi daw na misinterpret na masungit siya. Pero ang totoo, mapagmahal siya sa pamilya niya. So, ayan mamaya, babatiin niya ang mga mahal niya sa buhay. Kaya kayo din, na gusto niyong batiin ang inyong mga mahal sa buhay, i-comment niyo lang yan. Huwag kayong mahiya. At babasahin natin yan later on. So, ayun. At travel goals daw siya. Tsaka mahilig siyang kumain. At syempre, pakiramdam ko or feeling ko tama ako na isa siya sa mga nagpapakwela dito talaga sa Madrid. Ang kanyang presence ay may hatid na positivity at kakwelahan. Ayan, hindi ako nagkakamali dyan. So, ngayon papakilala na natin siya. Hindi na natin patatagalin. Pero ang mga greetings nyo nga, talagang ilagay nyo lang dyan. At mamaya, babasahin namin yan ang ating pinakagwapong guest ngayong araw. Okay, so ipapakilala ko na walang iba, kundi ang isang miyembro ng The Bash, Madrid, Philippines, si Mr. Ayan o. Sabi ni Mr. Joshua, kakamping mo siya, diba? Sabi niya, halo, malapit na rin siyang i-guess. Ayan, so, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ipakilala na natin, Mr. Novi Liwa. Halo! Diba? Gulat kayo. Okay, so batiin niyo naman yung mga gusto niyong batiin. So, ayan, binabati ko lang po yung nagpapabati kanina. Si mga ka-department ko na lang para lahat sila, hindi ko na kasi mabanggit sa sobrang dami. Especially sa branch, binabati ko rin po kayo. Hello. And ano pa? And then sa nanood, binabati ko kayo lahat. Halo. Ay, sino yun? Halo daw. And especially sa mga kumakain dyan sa Kapidad. Halo, magandang hapon. Ayan. So, gusto niyo bang ipagawa kaya, no? Mr. Nobi yung ginawa ni Mr. Extreme na halo, ganan. Kaya di ba yun? Kasi tapos mo, ano bang gusto mo? Yung halo ko or halo ng pang halo, ganon? Parang mas bet ko yung halo-halo mo. Ayan. Sige. Isang halo naman dyan na may halong sweet na nangaakit. Ayan, gusto ko yan. At sa mga gusto din maghalo-halo dyan, mag-post kayo ng video nyo kung kaya. Ipi-play natin yan. Sige. Yung halo-halo mo naman na ngayon. Na nangaakit. Halo. Gusto ko yan. Okay, so ayan na. Makikita nyo ba ang ating comment dyan? Pwede tayo magbasa ng comment. Ayan. Dito. Meron ako dito. Ayan. Yaman. Sasabi naman ni Miss Almira, hi, Arang! Halo! At si Mr. Manuel Soriano, yes. Dyan sa mga kababayan natin dyan sa Pangasinan, Cebu, at Davao, maraming salamat sa pagtutok nyo sa The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Kaya naman tumutok lang kayo at marami pa kaming inihandang bagong programa, segments na talaga namang inaayos namin para mas lalo pa kayong tumutok. Okay? At sa mga malapit na tayong magkaroon ng mga prizes. Okay? Wow! Totoo yun. Dahil napag-usapan namin kahapon and pinaghahandaan talaga namin yan. And ayun nga. So, sa mga gustong mag-greet, sabi ko mag-greet kayo. Tsaka, sumama lang kayo sa aming fast talk mamaya. Kung may mga katanungan kayo kay Mr. Nobi, pwede kayong magtanong. Okay, so
Oo, tama. Tama si Miss Kim. Ito na pina-plug na kasi namin yung mga bago naming programa na magkakaroon ng mga prizes. So, pag nagkataon sabi nga ni as per Sir Ian pinaghahandaan niya yung mga prizes. Ayoko muna magbanggit ng bagay, pero bagay siya at na talagang magagamit niyo araw-araw. At Wow! sigurado na Sana manalo ako kayo. dyan. At sigurado natututok kayo everyday. Sinisigurado namin yan. Ayan, sabi ni Mr. Joshua, Novi, may man naghahanap sa'yo. Sino? Sino yung naghahanap? Sino yung I-comment naghahanap nyo sa dyan. akin? OMG. So, ayan. So, tanong natin si Mr. Novi, paano nyo ba nakilala ang Madrid? Okay. Paano ko nakilala yung Madrid? Actually, kasi sa Ilang years na rin pala kayo dito? 1 year and 1 month, 4 days. Ilang hours? 12 hours. So, yun, paano ko nakilala si Madrid? Actually, Pangasinan hard po ako. And 6 years ako dito sa Manila. And that time, nahihirapan ako dito sa Manila kasi self-support ako. Ako lang mag-isa dito sa Manila. Kaya pumunta ako sa Pangasinan kasi andun yung mga relatives ko. Tapos, since napaka-boring sa Pangasinan kasi wala ngang signal doon kasi nasa bundok sa amin banda. And naisipan ko na mag-apply. And yun, nag-apply ako sa mga iba't ibang company doon. Pero, si Madrid lang po talaga yung tumawag sa akin for cellphone interview. Tapos, ayun, after interview, pinapunta ako ng office, final interview, ganun. Yun. As in talaga pag... So, destiny ko talaga si Madrid. Ayun. Totoo yun, naniniwala ako sa ganun. Saka sa Tapos- Madrid kasi ano talaga sila, hands-on. Yes, exactly. Tapos, ayun, 1 month lang akong training doon sa Pangasinan. Tapos, nilipat ako dito sa Makati. Kaya ko siya masabing destiny kasi nga, di ba, meron naman dito sa Makati. Bakit hindi pa ako dito nag-apply, di ba? Napunta lang ako, rotate lang ako dito, sorry. wow. So, ayun. And 3 months, 1 month lang din ako sa Makati. Nirotate ako sa Cagayan de Oro. oh, batiin mo mga So, hi sa mga Cagayan branch. And basta, sa lahat ng Vismin area. Hello. Halo. At saka may nagpapabati rin pala, Mr. Novi. Sino? Ayan o, pero sabi ni Joshua, sabi niya, bayaran mo na daw yung naghahanap sa'yo. Grabe. So, Miss Kailin naman. Ayan, batiin niyo si Miss Kailin. Ayan o, sabi niya. Miss Kailin. Miss Kylie. Si Miss Jackie. Hello, Miss Jack. Miss ka na po namin. Balik ka na po. Oh, miss na daw kayo, Miss Totoo Jack. po yun. And si Mr. Arjun pala nagpabate. Hello. Ayan, halo. Okay, so ngayon nga, ang topic natin is about kung ano ang attitude mo towards your workplace. So ngayon, kamustahin natin siya. Ano nga ba yung traits na pinopossess niya dito sa company natin. Pero bagong lahat, huminga ka muna ng malalim. At magbabalik ang Wiyang Masarap na Bati, hatid ko ang ating weather update. Ayan, so narito ang update sa bagyong Hana na may international name na Lekima. Kaninang alas 4 ng umaga, huling namataan ng mata ni Hana sa layong 485 kilometers silangan, hilagang silangan ng Basco, Batanes. Lumakas pa si Hana sa kanyang maximum sustained winds na umaabot na ngayon ng 175 kilometers per hour malapit sa gitna at ang pabugso ng hangin umaabot ng 215 kilometers per hour. Ito ay kumikilos ngayon, pahilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Ang outer rain bands ng bagyo kagabi ay tumatama na sa northern Luzon, kaya't asahan dyan ang malalakas na pag-ulan ngayong araw. So as of 7:12 AM, si Bagyong Hana ay makikita sa hilaga ng silangang bahagi papuntang Japan. Ayan, Ryukyu Islands at Shanghai area. At na may sustained winds na 100 kilometers
per hour at may pabugso ng 125 kilometers per hour. Samantala, yung binabantayan naman nating low pressure area sa loob ng PAR sa may West Philippine Sea kaninang alas 4, nasa layong 270 kilometers kanluran ng Dagupan, Pangasinan. Muli po, mababa ang tsansa na ang LPA na ito ay maging isang bagyo or tumama sa alinmang bahagi ng ating kalupaan. Ang dalawang weather systems na ito ay patuloy na hihila at nagpapalakas sa ating southwest monsoon. Ayan, makikita nyo yan sa wind natin o hanging habagat na nagpapaulan sa buong Luzon at sa western section ng ating bansa. Maliban dyan, yung isa nating binabantayang bagyo na si Typhoon Crossa, ayan, no, malapit na siya, pero sabi tignan natin ayan, ito siya. Lumakas pa ito ng bagyo si Typhoon Crossa. Lumakas pa ito na isa ng ganap na bagyo kaninang madaling araw. As of 4 a.m., ang mata ni Crossa ay nasa layong 1,940 kilometers silangan ng dulong Hilagang Luzon. Taglay ng lakas ng hangin umaabot sa 100 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman ng hangin na umaabot sa 150 kilometers per hour. Si Crossa ay kumikilos ng mabagal, pahilagang kanluran. Muli po, hindi inaasahang papasok ng Philippine Area of Responsibility si Crossa. Ayan, sa Metro Manila, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat hanggang sa mahihinang pag-ulan, hanggang sa katamtamang pag-ulan. Ayan, so i-check natin ang ating temperatura as of now. Nasa 28 degrees Celsius. Ayan. Na may maximum na temperature na 29 degrees Celsius. At sa Cebu naman, makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan. So, ang temperatura natin dyan ngayon ay 29 degrees Celsius na nasa maximum na 30 degrees Celsius. At sa Mindanao, makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan. Ibig sabihin po niya na isisilip na si Haring Araw na may pulo-pulo pa rin pag-ulan at mataas ng tsansa ng localized thunderstorms sa hapon at sa gabi. Temperatura as of now dyan sa Metro Davao, ayan, makikita nyo wala siyang masyadong kaya magkakaroon na yan ng araw. Okay, so maya-maya, pero asahan na pagbabandang hapon at gabi makakaranas ng pag-ulan dulot ng localized thunderstorms. At ang temperatura as of now, 29 degrees Celsius hanggang 30 degrees Celsius. So, ayan, nagbabalik ang Almusal Club on the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan. Muntik na kumawalan ng hininga dun Ang dami nating, pero mag-ingat lang kayo kasi yung lagay ng ating panahon ngayon ay hindi masyadong maganda. Kaya wag niyong kalilimutang magdala ng payong pananda ng ulan. Panangga sa ulan. Kaya naman gusto ko namang malaman dahil umuulan, ano nga ba ang mga ginagawa nyo tuwing pag-ulan? I-comment nyo dyan. Ha? Tsaka ano mga kinakain nyo? Tuwing pag-ulan? Saan kayo kumakain? Charat. At ano ang masarap kainin tuwing tag-ulan? Mamaya tatanungin natin si guest dyan. Akala niya hindi siya makakasama dito. Hindi, kasama siya dito. So, ang dami na palang pabate. Ayan, dito na. Galingan mo daw sa pagsagot, sabi ni Miss Jackie. Ay nako, Miss Jack. Di ko alam kung ano yung sagot ko. Tapos sabi, pabati naman po sa Team Bahay Extreme. Hi! Halo-halo sa Team Bahay Extreme. At saka sa Team SN. And, ayan, sabi ni sabi ni Mr. Jonathan Alvarez, wow, ganda ng weather update sa live feed ng Saturday. Yes, sir. Siyempre, dahil sa sa inyong mga napakagaling na employees sa amin. Siyempre, buti nga sir, gumagana pa yung utak ko at gumagana ang utak namin kahit na lutang na kami. Kasi pag umaga, siyempre, di ba, parang lutang ka pa. Sabi naman Mr. Jeff, nice. Ayan mga kaibigan, na isa yan sa patunay na ginagawa naming maganda ang ating programa para naman mas lalo pa kayong tumutok at mas convenient sa inyo. Okay, so masarap magpainit pag umuulan. Ay, sabi ni Mr. Jeff, kayo, ano ang masarap pagdating sa ganitong panahon? Okay, so hihintayin namin ang comments nyo, babasahin namin yan mamaya. So ayun, ano ang ginagawa nyo tuwing pagtag-ulan at ano ang masarap kainin, masarap gawin tuwing umuulan dahil gusto nyong magpainit?
Ayan. Okay, so ngayon, tatanungin na natin si Mr. Noby. Ayun nga, Mr. Noby. Ano yun? As an employee dito sa Madrid, ano ba yung pinopossess mong traits dito na talagang makakatulong sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon? Ano ba? Yung traits sa work attitude? Yes. Work attitude mo. Sa akin, actually, I have 6 na work attitude. Unang-una dun yung humble. Tama. Yes, yung humble is, it's important to stay sa, basta, it's important to stay sa, dapat, stay ka lang sa mababa. And, ano yun? Go, Mr. Noby, kaya mo yan. Yan, and ano pa? And yung pangalawa po is honest. Honest. Cute. Kasi medyo mabulol ako sa sa pagsalita ng mga words kasi Bisaya po ako from Mindanao. Yan. And Matiin niyo yung mga taga Mindanao. yes, hello mga taga Mindanao. And pang-apat po, positive. So, dapat always positive ka lang sa trabaho mo. And yung panglima is creative. Dapat creative ka sa pag-work mo din. And eagerness. Eagerness to... Yes, eagerness. Dapat uhaw ka sa mga knowledge. Learnings. Yes, learnings na kinakailangan mo dapat matutunan dito sa trabaho. Yun lang. Okay. So, sasagutin ko yan, pero wait lang dahil may mga sumasagot sa atin. Ayan, sabi ni Miss Kim, masarap masarap humigop tuwing umuulan. Guys, ano nga ba ang mga hinihigop nyo tuwing tag-ulan? Aha. Tapos ito naman si Mr. Jim, Miss Lang, ayan, sabi niya, masarap daw matulog. Oo naman, syempre malamig kaya masarap matulog. Parang ayaw mo naman bumangon eh. Ito naman si Mr. Danmar, sabi niya, ay, ang ating very own Danmar Jericho. Pabati kami please. Halo, Mr. DM, Mr. Ray, and Mr. Cesar. Halo, salamat and welcome. Ayan, so, ano pa ba ang... And si Mr. Jeff. Kanina nabati ko na si, hello Mr. Jeff. Hindi kayo kalimutan ni Miss Kimberly Pains. Sunod na daw ang inyong vlog. At huwag niyo kalilimutan mag-subscribe sa vlog ni Miss Kimberly Pains para mag-upload na siya ng video niya. Wow. Actually, nakasubscribe na ako doon. Ay, gusto ko yun. Ay, Ha? May YouTube din siya. May YouTube din pala to. Ano YouTube niyo? Sige, sabihin niyo. Sabi pala, go Noby, ililista ko yung work attitude mo. Check ko if nagagawa mo talaga. Ay, grabe naman talaga Ayan, si Miss Noemi. Miss Noemi. Hello, Miss Noemi. Good afternoon. Saan? Ay, ayun. Ay, nasabi ko na po. Sabi ni Mr. Jeff, kaya nga na ano. Ayan, si Mr. Nomi. Mr. Nomi. Ay, Mr. Nomi. Sorry. Sorry. Tingin ako kay Mr. Jeff. Mr. Nomi, live ko nang ina-announce na ikaw na ang susunod na guest for next Wow! Okay, iniimbitahan kita, Miss Nomi, and I will chat you later. Ayan. So, sabi naman Miss Almira, masarap mag-imagine pag tag-ulan. Anong ini-imagine mo? Kanina, masarap mahumigop. Ngayon naman, masarap i-imagine. Okay, so ngayon, ano ang masarap na inihigop na ini-imagine mo? Sige, sagutin niyo yan. Ayan, masarap magkape sa bahay. Sabi ng ating very own Zenith Gatdula. Halo. Ayan, sabi naman ni Mr. Kirby Mercado, pabati naman po kami dito sa Kapedad, si Charles Pogi, si Pal na malikot, matulog, at sa nagagandahan naming HR. Maulan, pero masayang araw. Halo dyan sa kaibigan nilang Pogi, sa kaibigan nilang malikot, at sa mga kaibigan nilang nasa HR na magaganda. Halo! Yes. And ang sabi din naman ni Almira Jane Alcantara para Yuan, masarap manood ng K-drama. Ay, grabe. Ay, yan Mahilig yung pala topic. din siya sa K-drama. Yan, gusto ko yon. Yan yung topic natin na And then kahapon. shout out si Joshua Layakan. Hello. Alam mo, lagi na natin siya na-shoutout yan, Joshua Layakan na yan. Oh, Pero active kasi pabebe siya, yan ano? magpag-guest eh. Sabi niya ayaw niya eh. Oh? Oo. Nagulat. Dapat si Zen yung next guest.
panay hugot niya dito sa Kapidad. Oh, yan talaga si Miss Zen. Lahat hinuhugutan yan eh. Pati MacBro. Pati MacBook. Lahat hinuhugutan yan. Pati kape, Milo milk. Lahat hinuhugutan yan. Sabi naman ni, nanonood ba ang ating oo pala? Yes. Oy, binabati ko pala yung namin, Mother Earth, na si Mr. Aaron Tasik, na sa PIF Malolos. So, binabati ko po kayo dyan lahat. And then yung OIC niyo na si Miss Evelyn Pagas. So, Mr. Nobi, sabay nating batiin ang ating very own na pinaka-poging boss ng Halu-Halu, Sir Ian. Okay, 1, 2, 3. Halu-halu! Sir Ian, Thank magandang you for hapon. watching. Ayan, sir, mag-comment ka na. Dahil gusto na, charot, gusto na lang makita ang iyong comment. Ayan. So, ano yon? Ano ang masarap na hinihigop nyo, na ini-imagine nyong tuwing tag-ulan? So, bago nyo sagutin yan, gusto nyo bang marinig ang, sige, malamang, di ba? Hindi ko naman kayo naririnig. So, gusto nyo marinig ang sagot ng ating sexing Mr. Nobi. Ang iyong sagot. Ano ang masarap na hinihigop na ini-imagine mo tuwing tag-ulan? Hinihigop. Kape. Ini-imagine mo na hinihigop. Ang masarap na ini-imagine ko tapos hinihigop. Kape nga. Wala tayong magagawa. Wala tayong magagawa. Yun talaga yung gusto niya, Okay. So, ngayon, gusto ko naman tanungin din si Mr. Nobi na, yes, may mga comments pa ba tayo? Hanap po muna tayong comments. Baka, yung load price ko po, Miss Zen, wait ka lang dyan. Basta, pag may pag-games kami, yung price nyo is, ano tawag dito? To be followed. Promise yan, promise. Okay, so kasi nag-iisip pa kami kung ano yung magandang price. Kasi syempre, mahal na mahal namin kayo, di ba? Kaya mag-comment lang kayo dyan. Di ba? Makisama kayo dyan. Okay, so ngayon naman, sabi niya, di ba, humble, ganyan. Sabi niya, dapat humble ka, dapat uhaw ka sa knowledge, sa learnings, ganyan. So, yung mga traits ba na yon, sa tingin nyo, paano siya nakaka-apekto sa workplace na ginagalawan natin ngayon? Paano nakaka-apekto? Paano siya nakaka-apekto? Siyempre ba positive? Advantage yun. Positive. Unahin ko na rin yung positive. Kasi kung sa work, kung umaga-umaga pa lang, negative na agad yung nasa isip mo, madadala mo na yun hanggang matapos yung araw. So, hanggat pauwi ka na, andun pa rin yung negativeness mo. And yung naman, yung creative naman, madadala ko na-apply mo yun eh. Yes, Kahit ma-apply saan. ko talaga yun. Ma-apply siya, yung creativeness sa trabaho. Kasi iniisip mo kung paano ka magtatrabaho ng tawag nito, maayos. And then, yung honesty, especially, madadala ko din dyan dito kasi wala namang tao na gusto yung sinungaling, di ba? Tama. So, ayun, dapat honest ka lang sa trabaho mo po. And yun lang. Ayun. So, narinig nyo, dapat honest ka sa iyong trabaho. And I hope din na gusto din sabihin doon ni Mr. Nobi na dapat aside from being honest, dapat professional ka. Doon na rin yun eh. So, kayo ba, aside sa mga nasabi ni Mr. Nobi, meron ba kayong gustong idagdag na dapat maging isang work attitude ng isang magaling na employee? So, hihintayin ko ang inyong comment dyan at kung sinong pinakamagandang sagot, promise, may prize at hintayin nyo lang to be followed yung prize habang nag-iisip kami kung ano ang magandang prize sa inyo. At ang mga pangalan ng mga nananalo ay nililista namin, okay? Doon sa unang-unang nagpa-prize kami, si Miss Denise yung nanalo kasi humugot siya sa MacBook. 'Di ba? So ngayon pangalawa, kung sinong pinakamaganda na isagot kung ano nga ba ang quality ng isang magaling na employee dito sa Madrid at kahit saan, okay? I-comment nyo lang dyan at pipili kami kung sino pinakamagandang sagot. Okay, so bago ang lahat, hihinga muna ng malalim ulit si Mr. Nobi dahil mamaya tatanungin natin kung meron ba siyang isang experience dito sa workplace, dito sa Madrid na naipakita niya yung pagiging professional niya or pagiging maganda niyang employee. Experience lang, mamaya tanungin natin siya. Okay, so bago ang lahat,
ihahatid ko rin muna ang ating balita ngayong araw. So magbabalik muna ang ating chikahan with Mr. Nobi. Okay, so ngayon, narito ang ating balita ngayong araw, Agosto 8, 2019. So ngayon, i-update ko muna ang ating PSEI Index. As of 11:31 a.m., nasa 7,917 points, kung saan bumaba ng 2.9 or 0.03% coming from the closing of the market yesterday na 7,000, medyo mabagal ang ating net, hindi ko pala na-update. Okay, so alam, 7,000 din yan. Pero nakita ko na tumaas naman siya. Hindi naman siya bumaba. So ano sa tingin nyo? Alam ko sa tingin nyo lahat mas tataas pa ang ating stock market dahil lahat naman ng tao dito sa Pilipinas ay lahat ginagawa para magkaroon lang ng kabuhayan. Ganyan. So sa tingin nyo, itong PSEI index ba natin ngayon nagkaroon tataas pa ba? Or babawi pa rin ba ang Pilipinas? Ayan. So ngayon naman, ang ating balita, umpisahan ko na sa masasaya ang ating mga balita ngayon, walang negative. Okay, bumaba ang net income ng Pilipinas, ay negative pala to. Bumaba ang net income ng Pilipinas Shell Petroleum Corporation or PSPC ng 3.7 billion pesos o 31% kumpara sa 5.4 billion pesos year on year. So masyadong bumaba, 2 point something ang binaba niya. Pero alam ko naman, anong ginagawa niya? Hindi ba kayo nagpapagasolina? Ayan. So, samantala, mas mataas naman ang ibinaba ng net income ng Petron Corporation na umabot sa 72%. Sa buwan ng January to June yan malaki ang ibinaba ng net income ng Petron dahil sa parehong period last year, mayroong 9.5 billion kumpara sa 2.6 billion ngayon. So, ito ang mataas kasi parang walang nagiging customer ang tawag dito, ang Petron. Kasi 2.6 before, last year, January to June, ngayon naman, 9.5 billion ang taas. Wow. Ang taas ng binaba niya. Okay, so ngayon, samantala tumaas ang earnings ng Security Bank Corporation na umabot sa 4.95 billion pesos kumpara sa 4.3. Okay, so malaki lang naman maliit lang naman ang kanyang itinaas and we hope na sana ay mas tumaas pa dahil kabuhayan nga nila yan, di ba? So yan, parehong period last year. Malaking tulong raw ayon sa Security Bank ang service charges, fees at mga commissions. Okay, so tumaas rin ang earnings ng Mega World Corporation. Syempre kasi di ba nagpapatayo sila ng isang construction sa may Iloilo. Ayan, sa 8.9 billion kumpara sa 7.5 billion same period yan last year. Samantala, pati na rin ang earnings ng SM Investments Corporation ay tumaas rin. Syempre hindi naman nawawalan ng customers dyan sa SM, di ba? Kapag magtatanong ka kung saan tayo bibili na ganito, pupunta ka pa rin ng SM. So, ayan, tumaas yan ng 27%, katumbas ay 23 billion kumpara sa 18.1. Ayan, ang taas nga ng itinaas niya. Same period din, January to June last year. So, balitang techie naman tayo. Ipinagmamalaki ng Epson ang bagong launch na world's smallest 3 LCD laser projector. Ayan, ito ay may 150 inches size na pwedeng gamitin kahit nasa bahay. Dahil hangad ng Epson na mas makapagbigay ng cinema experience sa customers kahit nasa bahay ka lang. Ayan, magkano kaya yun, no, Miss Kim? Kasi sabi nila, para daw kapag binili mo raw yun, Miss Kim and Mr. Nobi, para ka na rin doon nanonood sa sinihan. Kasi Wow. 150 inches na siya. So, eto, hindi pa natin alam kung kailan siya lalabas, pero alam ko lumabas na, pero hindi pa dito sa Pilipinas. Dahil hangad na yun nga. So, ngayon naman, inanunsyo ng Samsung ang ilalabas na Galaxy Book S. Ayan, tinatapatan niya talagang Apple with Windows 10. Natatagal daw itong battery life niya sa 23 hours. Totoo kaya yun? Hindi kaya yun? 24. Hindi pa niya ginawang 24 hours, 1 hour na lang naman ang pagitan. Totoo kaya yun? Doon sa mga users ng Oppo, F9 ba yun? Yung 5-minute charge? Totoo ba yun? Baka naman
scam lang, charot! Baka scam din to, charot! Ayan, so ilalabas naman ang third version ng Galaxy Watch. Ayan, gumaya. Parang kahapon lang, nakita natin, ay nabasa natin na mag-a-add ng fossil watch na pwedeng mag-avail ang mga iPhone users, pwede na gamitin. Ngayon naman, ayan, naglabas ang Samsung ng isang Galaxy Watch Active 2 ay maglalabas na may Bluetooth connection this late in September. So, abangan nyo yan, mga Madrid Nation at sa ating mga kamata dyan. So, ayan, ngayon magbabalik na tayo sa ating chikahan kay Mr. Noby. Pero bago ang lahat, gusto ko rin muna ang pasalamatan lahat ng mga nanonood at gusto ko rin palang pasalamatan kasi kaninang umaga natutuwa ako kasi yun nga, I'm having breakfast kanina sa Kapedad and then may lumapit sa akin and after na lumapit sa akin, sunod-sunod na, hindi ko rin alam anong meron ngayong araw. So maraming salamat kasi may paabot. Oo, may paabot. Kanina umaga, ano siya? May nagbigay sa akin ng oatmeal bar. Wow, sana all. So, oatmeal bar. Tapos, sunod-sunod doon, may nagbigay na sa akin ng mga foods. Doon sa mga nag-greet kahapon. Tapos, ngayon, nung naman, yung nagbigay ng oatmeal bar, kasi na-plug ko yung kanilang resto bar dyan sa Manawag, Pangasinan. Halo! Ay, Sa wow. pamilya ni Mark Christian. Ayan, so, ang gusto pa nilang i-extend daw, nakilala na ang The Almusal Club at saka shinare na daw ang ating video na syempre nakalagay Almusal Club. So maraming salamat po. At sige ito, saan na ba yun? Ayan, so ito Aljiv Resto Bar. So it's spelled as ALJIV Resto Bar. So malapit na ang kanilang 3rd year anniversary sa August 12 and 13. Ayan, so wag na niyang kalilimutan. August 12 and 13. Ay, hindi. Mali ako. Sorry. August 12 and 13, we will be having 6+1 in every bucket of, isang beer yon. So, alamin nyo na lang kung anong beer dahil hindi ako pwedeng magbanggit. And, so, August 16 na yung, anniversary nila na may 3 banda na darating daw dyan. At yung 3 banda na yon, yung 3 banda na yon, may sikat daw sila sa Pangasinan. So, ayan. Maraming nagko-comment. Wait lang ha. Stay put lang kayo dyan. At yung mga comment nyo, dyan lang babasahin ko yan. So, visit us sa Aljiv. Visit our Facebook page daw sa Aljiv Resto Bar. So, ayan. Sabi kanina nga sa amin ni Miss Kim, nung anak, kaming media, pwede kaming pumunta doon. And meron kaming promo na isa. Totoo ba yun, ma'am, sir? Kung napapanood niya to, pupunta kami dyan dahil malapit lang daw sila sa church. O, di ba? Naging spiritual ka na, nakakain ka pa ng masarap. Ay, di ba? wow. So, ayan talaga pupunta kami dyan. And, punta kami dyan, ma'am, sir. Bisita kami dyan pag nagawi kami dyan. And, yun, asahan namin ang aming promo. Yes, gusto ko yun. And, ngayon naman, ayan, ang dami na. Babasahin ko lang po itong comment ni Mother Earth, Mr. Aaron Tasik. Maging totoo ka lang sa sarili mo at mapagkumbaba. Tatagal ka sa trabaho mo. Dahil ang di lumingon sa pinanggalingan, malamang may staff neck. Stiff neck. And kay Miss Noemi naman, basahin ko, ang magandang work attitude ay pagmamahal sa company at sa trabaho mo. Dahil dito mo lang maranasan na ibabalik sa'yo ang pagmamahal, hindi gaya na nang iwan sa'yo. Ha! Humuhugot. May nag-iwan Miss Noemi. May nag-iwan na ba? Ito na, wait lang ha. Pa-shoutout po naman ang anak kong si Joanna Marie Abetona. Hello, Joanna! Miss ko na yung kagandahan mo, hindi kita nakikita na nagtatrabaho. Yes, nandito siya. Hindi ko na nga siya nakikita pero magandang bata yan. May tanong po ako kay Noby. Okay, may tanong daw si Miss Zen. Ano yun? Paano niya na-maintain yung pagiging happy at positive lagi sa office? Pasok ka lang na positive yung mind mo. Huwag yung kahit mahaba yung traffic sa pagpasok ng trabaho mo. Positive lang and being enthusiastic. Enthusiastic. Wait lang. Tapos Miss Judy, halo. Miss Judy Tamtam, halo. Wait lang, basahin natin yung mga maging totoo ka lang sa sarili mo at mapagkumbaba, tatagal ka sa trabaho mo. Dahil ang lumingon sa pinanggalingan, magaling din na sagot. Ang magandang work attitude yung pagmamahal sa company, maganda rin na sagot.
pabati naman po sa PIF Malolos, paalmusal naman kayo dyan. Batiin nyo sila sa may PIF. Halo. Actually, nabato ko na kanina yung PIF Malolos. Ay, oo pala. Nasabi Hello. naman ni Miss Noemi, ang magandang work attitude ay pagmamahal sa company at trabaho mo dahil dito mo nang nasa na ibabalik sa'yo. Ang pagmamahal, hindi gaya ng okay na yung sa'yo. At ito naman si Miss Zen, talagang palaban ng ating Miss Zenith. Quality ng isang magaling na employee is yung willing makinig at matuto at lahat na natutunan ina-apply, hindi nakafocus sa failure pero nakafocus sa opportunity at higit sa lahat, may sense of responsibility. I need another load, DJ Ani. So mamaya namin na sasabihin, ay hindi, bukas ko na lang sasabihin para tumutok kayo. Bukas ko sasabihin kung sino ang nanalo ng prize. Pero hindi namin may papangako na load yun. Malay nyo, di ba? Cellphone na pala. Ay, wow. Oo, pinaghahandaan talaga namin yan. Promise, hindi ako nagsisinungaling. So, eto, meron pa. Mamaya, babasahin namin ulit, tapos bukas namin i-announce kung sino ang nanalo. Work attitude. Para sa akin, ilan ito sa mga ginagawa ko pagdating sa trabaho. Ay, naubos Be na rin curious data and ko. embrace learning. Wala na. Look to long term instead of short term. Yes. Number 2, ay may nanalo na yata. 3, stop complaining, just follow the rules of instructions. Assume responsibility and choose your response. And 5, fill your mind with positive input. Okay, so bukas natin sasabihin kung sino nanalo, okay? May nanalo Kasi na. maghihintay pa tayo ng maraming sagot kung ano ba ang inyong work attitude dito sa workplace nyo or sa inyong workplace. Pwedeng sumali kahit sino. Kahit hindi pa taga Madrid, magiging taga Madrid pa lang, mag-comment na kayo dyan. Okay, Yes. sabi naman ni Mr. J, welcome back kay Mr. Joe. Oo, galing siya kasi ng Pangasinan. Ayan. So, ngayon naman, itatanong natin, kung meron bang experiences niya na pagiging masasabi niya na good employee siya dito sa Madrid. Ayan. Kahit isang experience lang, Mr. Nobi. Gustong-gusto namin marinig yan. Yes, kumare, paano ba? Pinagtanggol ko lahat ng aking kasi nung yung mga ganon, yung nasasabi niyo na fit kayo as an employee dito. Na talagang masasabi niyo na proud kayo sa sarili niyo. Yan, go! Ano ba yung experience ko dito sa loob ng Madrid na na may masasabi nyo na isa kayong good employee. Experience ko lang dito sa Madrid, marami eh. And pasok ka lang ng papasok ka lang every morning. And basta marami akong experience dito sa Madrid. Ano Kasi yung pinaka hindi nyo malilimutan ba? ang pinaka hindi ko malilimutan, of course, yung upcoming natin na event, yung keynote and especially yung pinadala ka sa Basilan. Mabasilan? Pinadala ka? Yung first time kong sumakay ng airplane dahil sa Madrid. So sinasabi niya na malakas ang loob niya sa employee. Okay. Gusto ko yun. Sabi naman ni Miss Sir J, pakitanong po si Nobi kung maganda siya at bakit. Grabe naman yun. Hindi pa ako maganda kasi ang maganda ay nasa nasa Malolos branch, yung Mother Earth namin. Yes. Okay, susulitin na natin habang marami pang nanonood, no? Pwede kayo magtanong ng Fast Talk kay Mr. Nobi, Pero ito, binago ko ng onte. Kasi ang Fast Talk niya, wala siyang pagpipilian. So, stuck lang siya sa iisa. So, sasabihin lang niya kung have or wale. Ayan. Okay, so, noted. pwede kayong magsabi dyan, kung may mga gusto kayong itanong sa kanya, kung have ba sa kanya or wale. Ayan. So, ito na. Have or wale? Okay. Kape. Have. Ay. Pandesal. Have. Samgyupsal. Have. Karinderya. Have din. Nagdalawang Nag-iisipan pa. Matangkad. Have. Maputi. Have. Malamig. Have. Mabilis. Have. Ito gusto ko, malakas yung hagay! Ganon Abs. Have. Puerto Princesa. Have. Pero hindi pa ako nakapunta doon eh. Pero gusto mo rin Gusto kong pumunta doon. Siargao. Same din. Have. Batanes. Have. Bolinao. Have. Galing na ako doon. Islands.
Hindi pa napunta doon. Habay din. Ito, gusto ko rin malakas. Ay, may abs. Gusto ko rin malakas yung pagkakasabi niya dito. Pero ulitin ko ulit, sa mga gusto pang dagdag ng comments nila regarding sa inyong work attitude, idagdag nilang dyan, okay? So, ito na. Top! Top? Top! Wala eh. Bottom. Bottom? Oo. Habay. Ay, ito kasiyahan lang itong mga to. Okay, lights on! Wala eh. Kasala na yung sagot. Guwapong baduy. Habay? Maalagang katamtaman ng itsura. Wala eh. Ayaw mo nang maalaga. Ayaw ko. Okay, ito. Gusto ko malakas. Malakas yung sagot niya dito. Babaeng sexy. Wala eh. Babaeng malaki ang boobs. Wala eh. Okay, matambok ang puwet. Wala eh. Wali. Hindi, para kung lalaki, matambok ang puwet. Wala din. Ay, ayaw niya. So, gusto niya talaga yung may abs. Ayan. So, lugar kung saan maingay. Ano ba? Peryahan. Paboritong kinakain mo tuwing tag-ulan. Nagulat siya. Nakita niya. Grabe naman yung tanong. Sabi ko, paboritong kinakain mo, sabi niya. Tuwing Ano ba? tag-ulan. Lugaw na may tuyo. Wow, sarap yun. Yup. Uy, sabi, pakitanong if Jutes. Ano yan? Ano yun? Baka ducks. Charot. Nanonood si mama ko na kasi baba ko, mapagalitan ako. Halo. Lugar na babalik-balikan mo. Lugar. Ano ba? Simbahan. Mabait mabait talaga siya. Akala mo lang masungit. Akala ko nga din masungit siya kasi parang hindi siya namamansin. Pero mabait pala siya. Kung bibigyan ka ng pagkakataon na maging invisible, ano ang gagawin mo? Ano ba? Pupunta ng bangko. Okay. Hanggang doon na lang yun. Hanggang doon na lang. Hanggang doon na lang. Kung pipili ka ng isang tao para basahin ang kanyang utak, sino ito? Ang hirap! Pwede mag-pass. Yung crush ko. May crush siya. Kung ang isang tao ay may attitude problem, ano ang isang traits ang maipapamana mo sa kanya? Yung nanggaling sa'yo Tapos may attitude problem, kunwari ako. Ano yung maipapamana mo sa akin? Yung positive. Tama. Yung pagiging positive all the way. So, ayan. So, yan. Tapos na natin fast talk. So, kung meron kayong gusto ihabol nyo. At yung mga sagot nyo, pwede nyo ihabol kung ano nga ba ang isang katangian ng isang employee ng magaling na employee at responsible na employee. Okay, so ngayon, ngayon, ipa-plug ko muna ang ating offices sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Ayan. So, dito sa Makati, we are located at 17th floor, Chatham House Tower, Rufino Street, Salcedo Village, Makati City from Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. At sa Pangasinan naman, located kami sa 2nd floor, Madrid Building, formerly Ancar Building, Rizal Street, San Carlos City, Pangasinan. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 11 a.m. Malapit kami sa Town Center. At sa Cebu naman, located kami dyan sa Unit 318, Krisha Building, Horodo Avenue, Lahug, Cebu City. Open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. At sa Davao naman, located kami 71, 7th floor, Price Tower Building, J. Palaral Avenue, Davao City. At open kami Monday to Friday, 8 a.m. to 10:30 a.m. Kaya ano bang hinihintay mo? Mag-umpisa ka mang mag-isa, pero dito sa Madrid, hindi ka nag-iisa. Kaya lagi kong sinasabi yan, lagi niyong itatak yan sa isip niyo dahil lahat ng sinasabi ko ay pawang katotohanan lamang. Okay, so ipinaplug ko din, malapit na ang aming upcoming event na Keynote sa August 24. Wow! Keynote! Yeah. Keynote! Keynote. And meron pa kami Pakay Sports Fest sa September at ang Yes, pinakahinihintay ng lahat, ang Amazing Team Race! Diba? Lahat ng guest ko pag binabanggit ko yung Amazing Race na sila. Hindi kasi masaya kasi yun, sobra. Dito ka lang kasi na-experience yun, yung Amazing Race talaga. Sobrang saya Masaya, nun, no? yung lahat kayo magkakabanding,
And then, ang isa lang na hindi ko pa na-experience dito, yung Christmas party. Ayun, ako din, hindi ko pa na-experience. So, ayun, meron nagtanong sa'yo. May cosplay pala tayo. Saan yung cosplay? Anong araw? By ano yun? By November. November. Ano ba yung... ito tanong natin. Kamusta ba yung cosplay mo nung latest lang? Anong costume mo? Nag-paint lang ako ng black nun. Tapos parang may... Hindi ba mahirap alisin yun? Sobrang hirap nga eh. Sinong ginaya nyo? Si Man Steel. Yun. Mga competitive talaga itong mga tao dito sa Madrid. Pero anong sinasabi ko sa inyo? Competitive with class and elegance. Yung wala kaming natatapakang tao, trabaho lang. Tama? Tama. Tama. Tama lahat ng sinasabi ko, maniwala kayo. Kaya ano pa hinihintay nyo? Mag-apply na kayo dito. So, ito pala, may nag-comment. Ano yun? Barbie doll, have or wale? Have. Naglaro ko ng Barbie doll. Dati, nung So, bata gusto pa natin ako. tanongin kasi since i-guess din dito yung kasama mo sa daba, siya yung Okay. sasabihin ko sino. At hindi ko rin sasabihin muna kung kailan. Okay. Ayan, pwede ka makisama nun sa araw na yon. Talaga? Oo, pwede. Pwede kayong makipagkulitan dito. At magsisimula na pala next week. Sabi ni Mr. Ian na magkakaroon na rin ng mga audience dito na pwedeng makisama sa ating live segment. So, Wow. abangan niyo yan next week at magkukulitan tayong lahat. Ayan, so meron din kami mga games na inihahanda na kasama ang audience. Ayan. So ngayon, bago ang lahat, huhugot si ating Mr. Noby. Pero bago lahat, babalik muna kami at chillax muna kayo dyan, okay? Huwag kayong tumutok lang dito sa Real Musal Club. On the go sa kwentuhan. Go na go sa... Kasi Okay! na-loading. Hey, yo, Jace. Say something to her. Holla at her. I got one question. How'd you fit all that in them jeans? You know it. At nagbabalik ang Real Musal Club. Go na go sa kwentuhan. And on the go sa... Napati ako tuloy na loading na nag-stuck sa akin. On the go sa kwentuhan. Go na go Sa sa... kasiyahan! Diba? Hindi na ako na-loading doon. Masaya ka ating hindi siya nanonood kaya hindi niya alam. Hindi nanood ako kagabi. Pinanood ko yung mga latest na Thank you so much, Mr. Nubi. At sobrang bait mong tao. Sana marami ka pang mapasaya. At sana yung pagiging positive mo, maidala mo lang, hindi lang dito, kundi pati sa labas, sa aming lahat. At sa mga nanonood ngayon na naging kasama ni Mr. Nubi, kung agree kayo, sabihin nyo lang have or wale. Okay, sorry. Have or wale ang sinabi ko na lahat napapasaya ni Mr. Nubi. So sabihin nyo lang dyan, have or wale. Kaya ngayon, huhugot na si Mr. Nubi. Pwede rin kayong humugot. Okay, so may Ano yan? hugot na si Mr. Noby. Ano yun ba? Ito na ang hugot ni Mr. Noby. Ayan. Miskin. So, yun. Anong hugot Lagay ko yan? dito. Wow. Kami nga yung magugulat sa sagot mo. Habang sagot mo dito sa inihanda naming ang tawag dito, hugot ngayong araw. Ang ating HOTD, Hugot of the Day. Okay, so, batuhin na ako ng bato, wag lang akong matamaan ng... Batuhin ako ng bato, wag lang akong matamaan ng... Pag-ibig na lintik. Sabi na kanina may sagot na siya eh. Sabi ko, sige, wag mo na sabihin sa akin para ma-surprise kami. Pero parang yung pag-ibig na lintik. Ulitin. Batuhin na ako ng bato, wag lang akong tamaan ng... Ano ba? Yun pa rin, sabihin Yun nga, pag-ibig na lintik. With conviction. Okay. Sige, ulit. Batuhin na ako ng bato, wag lang akong matamaan ng... Pag-ibig na lintik. Yun! Yun ang gusto ko! Yay! Okay, so ngayon, ipa-plug ko rin bukas ang ating show na Real Musal Club at ang ating guest
Abangan nyo, dalawa sila. Dalawang lalaki, bromance. Charot! Ayan, dalawang yan eh. Pag nakikita ko sila, nai-enlighten yung aking buhay. Wow, sino kaya? kasi lagi silang positive din. Okay. At saka lagi pag nakikita nila ako, real. Lagi silang nagjo-joke. At yung dalawang yan, since college, magkaibigan na, hindi na naghiwalay. Ay, wow, sana lahat. Kaya i-witness natin ang kanilang friendship tomorrow. At for sure, hindi kayo mabuboring. Kasi sabi nila, sabi nilang dalawa, ako daw yung magiging guest. Okay, so sino ba? May idea ba kayo kung sino ang ating guest ngayon? Sa aking ipopost na poster mamaya, i-comment lang ang kanilang mga pangalan or pwede nyo rin i-comment kung sino nga ba ang akala niyong guest tomorrow. So, abangan niyo yan mamaya at aasahan ko ang patuloy niyong pagtutok dito at patuloy niyong pag-comment, pag-react sa ating Almusal Live para naman mas makilala pa tayo at mas makilala ang ating company dahil dito sa Madrid, mag-umpisa ka mo mag-isa, pero dito, hindi ka nag-iisa. Nag-iisa. Kailangan nating agree ako doon. kailangan nating iparating sa lahat na merong Madrid na nag-i-exist na talaga namang hindi tayo iiwan. So, ayan, tanongin na natin si Mr. Noby. Sa iyong thank you message, magbabay ka na. Dahil malapit tayong matapos. Ayun, Miss DJ, thank you sa pag-invite Oo dito. naman. And sobrang masaya. And maraming salamat din po sa mga nanonood. And especially sa, alam mo na, thank you. Nanood siya kanina pa. So, ayun. Thank you. Bye! Thank you. I love you, Kunam. I love you. Meron siya, may nagpapasaya pala kay Mr. Noby, kaya ganito yung positive na hatid niya. So ngayon, syempre, alam nga naman na iuhuli ko to. Ang aking Miss Kim, ngayon kanina siya nag-ayos kami, siya yung kasama ko nag-ayos kanina ng aming temperature. Tsaka talagang pinapaganda namin. Inaral nga din niya eh. Sa totoo lang alam nyo guys, inaral niya kung paano gumawa ng temperature ng news. Weather ng news forecast. So, Actually, ang ganda. sobrang thankful ko kay Miss Kim. Para may sarili tayong satellite. Ay, courtesy pala yan ng Pag-asa at saka windy.com. Ayan. So, Miss Kim, may babatiin ka ba, Ate Kim? Hi, nood lang kayo lagi kasi masaya to. Oo, at yun, binabati ko ang kanyang kapatid na si Jan and Jam Panes, ate. Gwapo. Babush! Okay, so, maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa The Almusal Club. On the go sa kwentuhan. Go na go sa kasiyahan. Yes, maraming salamat. On the go sa kwentuhan. Go na go sa Kasiyahan! very good. Okay, babush! Babush! And gusto ko lang batiin si Sir Jonathan Ortega of ABS-CBN. Hi, thank you. Happy birthday, Sir Jonathan Ortega. Happy birthday, sir. I love you. I love you, sir. I love you. I love you. Alam mo na yan. ABS-CBN! CBN mo! ABS-CBN, yes. Yes. I don't know. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me singing like na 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 every day's like my iPod stuck on replay. Shawty's like a melody in my head that I can't keep out. Got me